Good morning na naman. Welcome back ulit sa ating munting channel, Ilocano Gunner. So, for today's video guys, meron na naman tayong convert na airgun, bullpup natin. Bawal yan! Bawal yan! Nimrod siya. Ito yung dating bat niya. Nimrod, hammer type. Tapos kinonvert ko siyang PCP guys. Ito yung Nimrod. Ano sa palagay niyo? Tube tank siya. Naka-tube tank. Gagawin natin siyang bullpup. Pansarili ko lang to guys. Para sa akin lang. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ginawa. Ito pa lang pinaka-offset niya guys. Ano to? Yung makapal na coupling na 1/2. Eksakto dito sa thread ng ano natin, ng regulator natin. Kaya regulated to yung convert natin. Ito, lalagyan ko sana ng gauge dito guys. Para sa output. Hindi ko na nilagyan. Kasi alam ko namang 1/8 na yung output nito. Yan. Ano lang to guys, yung coupling. Pinahinang ko lang dito sa tubo niya. Sa plenum niya. Ito yung tube tank. Yung ano to, yung nabibili sa online. Pero galing to kay Bro Chris. Bro Chris, ito na yung tube tank mo. Salamat sa ayuda. Buenas mo naman! Tube tank. Yan guys, haba. Yan, gagawin natin itong bullpup guys. Yun. Tabayanan nyo yung paggawa natin guys ng hammer type na bullpup. Ayos ba? Pero nakagawa na tayo dati guys, yung mangyo. Yung mangyo, mababa yung hammer niya. Ito, di ko alam kung iipit sa ano to, tenga. Pag yung hammer ko. Kaya tabayanan nyo guys kung maganda yung kalalabasan. Sige, stay tuned guys, gagawa tayo ng bat niya. Saka yung trigger mechanism niya. Ito yung design ng bat natin guys. Yan. Style wild cut. Kapatapos na natin dun sa dun sa furniture shop. Stay tuned lang guys. Kapatapos tayo.
Ito. A few moments later. Ito na siya, natabas na. Yan o. Hukayin na lang natin, guys. Hukayin muna natin bago natin lagyan ng trigger mechanism. Okay. Yun, sige, stay tuned. Ito pala yung ano, guys, yung ginawa natin. Yan, pinabricate natin siya. Stainless rod na stainless. Ito ang butas. Ito yung susot dun. Yan. Kasi ito naman yung sa tornilyo. Yung tornilyo niya papunta sa airgun. Yun. Yan, ganyan siya. Ihukay na natin dito sa back niya. Bago natin isalpak muna natin yung airgun. Ihukay muna natin dito. Dito. Ihukay muna natin dito sa bat. Yan, ganyan siya. Yan, sige guys. Stay tuned. Hukayin na natin itong mismong bat para may set up na natin siya. Stay tuned. Yan o. Pinutasan na natin sa barena. Tapos titirayan na lang natin ng ganito. Dito. Para maayos siya. Yan. Sige. Stay tuned. A few moments later. Yun guys, ito na. Nalapat na natin. Yun. Yun. Lapat na yung barrel sa bat. Yun. Try natin paputukin. Kasa. Malapit. Yun, lakas. Lakas guys. Yun. So, pipinisin na natin tong bat. Okay guys, stay tuned lang.
One eternity later. Yun guys. So natapos na natin yung kinonvert nating bullpup. Kinonvert muna natin PCB na NIMCAD. Saka natin ginawang bullpup. So ito siya ngayon. Yun. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. So natapos na. Telescope na lang yung kulang. Saka yung silencer. Papalitan natin. Medyo maliit. Tapos ulit na yun. Yan. Yan. So, salamat sa panonood guys. Yan. Natapos din natin. Shoutout na lang sa lahat ng nanonood sa atin. Mga subscriber, mga silent viewer. Ito na yung ginawa natin. Pati ito guys, yung rubber pad niya, ginawa ko. Yabang-yabang nito. Sarili lang. Yung tube top na mahaba. Yun, sige guys, salamat sa panonood. Sa next video na naman tayo, magkita-kita. So, salamat sa mga walang sawang nanonood, mga walang sawang sumusubaybay, sumusuporta sa ating channel, Ilocano Ganet. Yun. Thank you guys.